Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ngayong Martes, July 1, dalawang menor de edad nalunod sa Pampanga River sa gitna ng selebrasyon ng Apalit Town Fiesta. Porac Mayor Kapil, may mga sisibakin sa pwesto sa municipal government. Job order workers sa Mabalacat City posibleng walang sweldo ayon kay Vice Mayor Castro. Environmental fee sa water bill ng mga Anghelenyo kailangan suspindihin ayon kay Mayor Lazatin. At curricular expansion target ng Pampanga State University. Dalawang menor de edad ang nasawi sa magkahiwalay na insidente ng pagkalunod sa gitna ng pagdiriwang ng Apalit Town Fiesta. Ito ang kinumpirma ng Apalit Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office sa CLTV 36 News. Nalunod ang unang biktima noong June 28, pasado 1:00 ng hapon noong June 29, nang ma-recover ang kanyang bangkay sa bahagi ng ilog sa barangay San Vicente ng Bayan. Ang isa naman, biktima ay na-recover nitong June 30 sa kaparehong barangay. Parehas na isinugod umano sa pagamutan ng dalawang bata, ngunit idineklara silang dead on arrival. Samantala, tuloy sa pamumugobyerno sa Kapitolyo ng Pampanga ang mag-inang Governor Lilia at Vice Governor Dennis Pineda. Sa inaugural session ng ika-12 sangguniang panglalawigan ng Pampanga, binigyan diin ng 14-point agenda ng Kapitolyo. Naritong report ni MC Galang. Sa inaugural session ng 12 sangguniang panlalawigan ng Pampanga, maring binigyang diin ni Governor Lilia Nanay Pineda ang pagpapatuloy ng kanyang 14-point agenda na nakatutok sa kalusugan, agrikultura, edukasyon at iba pang serbisyong makakapagpabuti sa buhay ng mga Kapampangan. Ipinahayag naman ni Vice Governor Dennis Delta Pineda ang kanyang buong suporta sa direksyon ng administrasyon ni Nanay. Sa 6 na taon, kaya naman po ako naging kaso, malinis po ang kwento. Pinigyang din ni VG Delta ang kahalagahan ng pagkakaisa sa paggawa ng mga makabuluhang batas sa bagong termino ng Sangguniang Panlalawigan. Pinabati ko rin po ang bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hamon ko po sa atin ang magkaisa, maging bukas sa pagbabago at gawing makabuluhan ang bawat batas na ating ipapasa. Susuportahan rin umano ng Vice-Gobernador ang inisyatiba ng Punong Lalawigan na mas tugunan ang mga pangangailangan ng mga kabalen. At bilang tugon sa malinaw na direksyon ng ating mahal na Gobernor, Nanay, asahan po ninyo na ang Sangguniang Panlalawigan ay susuporta sa mga priority agenda na binanggit ng ating Gobernor. Lalong-lalo na sa kalusugan, seguridad sa pagkain, edukasyon, hanap buhay, agrikultura, pangangalaga sa ating kalikasan, kahandaan sa kalamidad, kapakanan ng mga kabataan at sectoral group, at pagpapatili ng kapayapaan at kalusugan. Sa dulo ng kanyang talumpati, tiniyak ng Vice-Gobernador na may konkretong legislative support at sapat na pondo ang kanilang mga programa. Sisiguraduhin po namin na mayroon pong karapatang legislative measure at budget allocation ng mga ito upang matiyak at mabilis, maayos na epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa mga Kapampangan. Sa ngalan po ng bagong Sangguniang Panlalawigan, kami po ay nangangako na tuloy-tuloy na serbisyo na may dangal, pagkakaisa tungo sa isang maunlad
at masaganang Pampanga. MC Galang, CLTV 36 News. Sa ibang balita, kailangan ng suspindihin ng environmental fee. Ito ang inihiyag ni Angeles City Mayor John Azatin ukol sa kontrobersyal na environmental fee sa water bill ng kanyang mga nasasakupan. Sa kanyang inaugural speech, binigyan diin ng alkalde na kanyang ipapareview sa sangguniang panglungsod ang naturang singil. Tayong lahat ang solusyon sa mga problema. Kailangan natin ng disiplina sa bawat isa. Kailangan natin, ang dami nating ayusin. Trapiko, kalusugan, edukasyon, basura. Kaya nga, nung kampanya ko naririnig nyo, nabuksan ang environmental fee. Lagi natin pinoproblema ang environmental fee. Sabi ko nga, hindi naman natin basta-basta matatanggal ito. Pero sa unang linggong pag-upo natin, kailangan suspindihin natin, sundan natin ang implementasyon. Ibababa natin sa konseho para i-review ang environmental fee. At sigurado naman, katuwang ko ang sanggunian para mapahusay natin ang mga batas na hindi na akma sa sitwasyon. I hope Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. God, ano to? Ako? Seryoso? Kinakabahan ako. Parang mixed emotion. Pinapagawa nila tayo ng travel and tourism vlog. At parang kinakabahan ka. Doon na lang di ako nagkape. Siyempre, gusto ko yung can't say no ka na. G? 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 Nawala ako. Uy, nangko! Kulang ako ng toppings. Sa... Ano? Inilagay ko lahat yung white chocolate chip. Mali. -5. Parang lahat na lang. Paano yung kapag kumuha ka ng bill? Curious po, ba't po number 7? Oo nga. See you on our next guest stage.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang adventure motor ang unti-unting nagiging paborito ng mga riders ngayon, ang CF Moto 450 MT. Kilala ito sa matatag na performance on and off-road. Kompletong features at presyong swak sa budget. Ang kagandahan pa, available na ito ang CF Moto 450 MT sa Laos Auto Group. Kaya't hindi mo na kailangan mayo para ma-experience ang ultimate ride. Silipin natin ang ibang features ng CF Moto 450 MT sa report na ito. Hi, I'm Ian Mamaradlo, Sales Executive from CF Moto Laos Group. Let's explore the 450 MT CF Moto. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga features ni CF Moto 450 MT. Simulan natin sa mga ilaw niya. Ngayon, meron siyang full LED display na siya, pati yung panel niya, and then itong windshield niya, adjustable siya. Pwede siyang i-up, i-down, yan, manually. Pati mga signal lights niya ay fully LED na rin siya. Dito, meron tayong tubeless tires na CST brands and naka-rim na rin siya. Bali, wala na siyang tube sa loob. Tapos, meron tayong reflector light dito. Naka-ABS na rin yung brakes natin. And then, meron tayong built-in na engine guard and may radiator cover na rin siya. Ang suspension natin, naka-Showa with a 210mm play. Kaya maganda na siya for trail. Sa engine naman tayo, meron tayong 449cc displacement with 44 horsepower. And naka 270 degrees na rin yung crankshaft niya for the better power siya. And yung fuel capacity naman niya, 17.5 liters. Ang seat height naman ng ating 450 MT ay 820 mm. Convertible pa siya, pwede siyang babaan hanggang 800 mm. Ang weight naman ng 450 MT ay nasa 173 kilograms. Dito naman sa suspension natin, meron siyang Showa brand din siya. Fully adjustable rebound and preload. And ito namang upuan natin, design siya for trail and adventure. Meron ding T-Box equipment itong CF Moto. Built-in navigation na siya. Mako-connect mo rin siya sa cellphone mo. Makikita mo yung mga function ng motor like ABS or kung for PMS na ang ating engine. Bali, ang 450 MT natin ay perfect siya for trail and adventure. Yung design ng mga seats niya and the fairings, lightweight lang po siya. Kaya perfect po siya for trail. Dito naman tayo sa panel gauge area niya. Meron tayong 7 inches TFT display. Dito, pwede tayong mag-navigate. Magagamit natin yung maps na built-in dito sa CF Moto 450 MT. Meron din tayong button for the ABS on and off. In case na mag-trail ka, pwede mong i-off yung ABS ng rear wheel mo. And meron tayo dito na switch for the ignition off and ignition on. Meron din tayong hazard button dito and the high beam and passing lights. May mga buttons din for the settings. Merong up and down and back and enter. And dito ang ating busina and then signal light. Ito naman po ang handguard. Built-in na siya. Mapoprotektahan nito pagka halimbawa natumba ka, hindi matatamaan ng iyong mga kamay. Kaya handguard po ang nilagay dito. Ang 450 MT ay may presyo na 338,900. Mabibili natin siya dito sa CF Moto Laos Group, Pampanga. And ang mode of payment natin ay bank PO for the installment and cash basis, bank transfer, and mga manager's check and personal check. Kapag nag-avail kayo ng 450 MT, meron tayong free emergency roadside assistance membership. Good for 1 year siya. Worth 32,500. Bali, ang ERA card natin ay may free towing services with a minimum 12 kilometers to 16 kilometers. For inquiries, you can contact me on my number 0918-854-2950.
And we have a Facebook page, CF Moto Laos Group Motorbikes. We are located here at Laos Group Pampanga, Microtel Lane, here in San Fernando. Samantala, ibinahagi ni Vice Mayor-elect June Castro ang kasalukuyang kalagayan ng pondo ng lokal na pamahalaan ng Mabalacat City na umunay dumaranas sa matinding kakapusan. Ayon sa kanya, ang unang posibleng maapektuhan ay ang mga job order na manggagawa dahil sa limitadong budget. Ipinahayag din ni Castro na halos nasa id na ang pondo ng LGU, kaya't maging ang pasahod hanggang December 2025 ay wala pa silang malinaw na mapagkukunan. Ang pahayag na ito ay kanyang ibinunyag kasunod ng ginanap na inauguration ceremony sa SMX Convention Center nitong Lunes, June 30. Munang apektado ring kakatamong job orders, din kakatamong kontraktual at din casual tamo na hanggang December ala na kayo panimaldo. Nung nanong dahilan may po balo pero ako pumigaga na ka, mag-umpisaya po kini yung transparency nung atin pong minyamantala, karetang milabasan administrasyon, king kabana po ng bayan, tagalan at tagalan nila pong Attorney Del Aquino rin. Sa ibang balita, muli nanumpa sa tungkulin si Mayor Catalina Cabrera para sa kanyang ikalawang termino sa bayan ng Sasmuan, Pampanga. Kasama sa seremonya ang iyong pangbagong halal na opisyal at mga panauhin nagpapakita ng suporta sa administrasyon. Magbabalita si Lizen Morten. Nanumpa na sa kanyang ikalawang termino si Sasmuan Mayor Catalina Cabrera nitong Lunes, June 30 sa Don Lorenzo Park, Barangay Santa Lucia ng nasabing bayan. Mismong si Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang nagpasumpa kay Cabrera sa harap ng mamamayan ng Sasmuan. Kasabay namang nanumpa ng muling halal na alkalde ang bagong hanay ng mga opisyal ng bayan na binigyang mandato rin noong nakaraang eleksyon. Kabilang narito si Sasmuan Vice Mayor-elect Pastor John Tamayo at 8 pang miyembro ng Sangguniang Bayan. Ayon kay Cabrera, ang ikalawang termino ay magsisilbing pagkakataon upang mapalawak pa ang mga proyekto sa bayang na simulan na. Ipagpapatuloy lang natin at dadagdagan pa natin ang trabaho natin. Kasi nagtitiwala at naniniwala, malaki ang tiwala ng mga tao na kaya nga kanina sabi ko 24/7, walang pahinga. Ang pinakapahinga lang ang kausapin niyong mga tao. Kabilang sa mga binanggit na prioridad ng alkalde ay ang kakulangan sa pampublikong palengke. Ito ay sa kabila ng patuloy na supply ng isda mula sa palaisdaan at ilog ng bayan. Plano ng pamahalaang lokal na humingi ng suporta mula sa mga national agency para sa kinakailangan nilang infrastruktura. Dahil wala nga kaming palengke, kaya dinadala pa namin sa Bataan at saka sa Bulacan at sa Makabebe sa dami ng isda na nakukuha sa ilog at saka sa mga fish pan namin. Kaya ang gobyerno naman natin, willing siyang tulungan tayo. Bukod sa pangkabuhayang programa, tinututukan din ng administrasyon ang sektor ng edukasyon. Ayon sa alkalde, mahalagang palakasin ng scholarship support para sa mga kabataan sa Sasmuan. Maragula pa magbayo ng ini kasi rin anak ini lang masunod daw buri at saka bahalo daw biyasa lo. Yung nikit ko kung ini, dakal ng magaral, dakal ng mayayari at saka dakal mga paso. Nikit da siguro may giyam lakaring liwa na dakal magaral. Ngayon, ota talaga yung buri ko. Pabor daw sa kanyang layunin ang umiiral na free tuition policy sa mga state colleges at university. Kaya naman kabilang daw sa programa ng kanyang liderato ang dagdagan pa ang mga tulong pinansyal para sa iba pang pangangailangan ng mga mag-aaral. Lalo na ngayon dakala libre ni indabsu, in GCC. Kaya lang ngayon, reng elementary, high school, at tanang libre. E di, porsigihan tanam, naibiyeta naman, tangaliwad ang pamangailangan, reng anak tamo. Bago muling mahalal bilang alkalde noong 2022, nagsilbi na si Cabrera bilang 3-term mayor ng Sasmuan mula 1998 hanggang 2007. Ayon na taon din siyang naging Secretary General ng Pampanga Mayor's League at Senior Board Member ng Kapitolyo ng Pampanga mula 2007 hanggang 2010.
At mula 2010 hanggang 2013, si Cabrera ay naging miyembro ng 15th Congress bilang kinatawan ng ALE Party List. Lizan Morten, CLTV 36 News. Sa ibang balita, diretsahang sinabi ni Porac Mayor Jing Capil na ngayong muli siyang naupo sa pwesto, tatanggalin niya ang mga empleyadong hindi naka-align sa layunin at direksyon ng kanyang administrasyon, lalo na ang mga hindi tumutugma sa kalidad ng serbisyo publiko. Sinabi ito ni Capil sa kanyang inaugural speech nitong Lunes, June 30, kasabay ng pangako magpapatupad ng pagbabago sa hanay ng mga nakatalaga sa munisipyo. Sana po ay tindihan niyo po. Totoo po, maglako kung magobra. Kailangan detang ikabit ko, detang maka-align, detang kanakong prinsipyong matino, detang manuala, kay kanakong advokasya. Adyang nino naman po maging mayor, halimbawa, alwaman ako. Mo naman pwedeng ikabit, detang utusan me, para papagobran, kay bat ko, kontraya, teter ko yan, nining may sakripisyo. Alwa mo ako, ikata mo nga ning may sakripisyo. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nais naming iparating at ibahagi ang aming saya dahil nanalo ng 3 awards ang CLTV 36 sa 19th UPLB Gandingan Awards. Tagahabi ng kasaysayan para sa bayan. Yan ang naging tema ng nasabing kompetisyon. Nanalo ng Most Development-Oriented News Story ang Malaya Lolas Muling Panawagan, Most Development-Oriented Online Short Form Video ang Pinatubo Eruption 33rd Anniversary, at Most Oriented Talk Discussion Program ang So to Speak Malaya Lolas. Isang paalala ng pagtagan, pagkakaisa at pag-asa ng mga kapampangan. Tuwid ka sa TV36 tulong po ang Gandingan. Balim at balita ng CLTV 36. Itong award na ito ay inspirasyon ko para sa amin sa kabila ng pagkatali ng mga roles ng pagtawag na bias, pag-ibig sa mga balita na nabalita sa kabila ng mga katihanan at pagproseso ng pagtawag sa aming kabuhay. The most development-oriented talk or discussion program ay So to Speak Malaya Lolas ng CLTV 36. Itong aming programa ay tulong po namin sa kanila at sa lahat po ng ating mga kasamang naninitigan at tumutulong po sa mga ilang puso at patuloy po at nagbabalita po. Makakaasa po kayong patuloy ang paghahatid ng CLTV 36 ng mga napapanahon at mahalagang balita at pagbibigay ng mga makabagong programa para sa inyo. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang hanggang suporta at pagtangkilik sa CLTV 36.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nakabawi ang Alas Pilipinas Women's Volleyball Team matapos masungkit ng kanilang kauna-unahang panalo sa 2025 VTV International Women's Volleyball Cup na ginanap sa Vietnam. Ang detalye hatid ni MC Galang. Nakamit na ng Alas Pilipinas ang kanilang unang panalo sa 2025 VTV International Women's Volleyball Cup na ginaganap sa Vietnam. Ito ay kontra sa Chinese club na si Chuan Wolyang Chun nitong Lunes, June 30. Natapos ang laro sa score na 25-12, 25-22, 19-25 at 25-15. Isang 4-set victory para sa Pilipinas. Sa pangunguna ng kapitana at setter na si Gia de Guzman, naging epektibo ang opensiba ng kupunan lalo na para sa kanilang mga bagong muka sa national team. Nagpakinang si Brooke Van Sickle sa kanyang debut performance na may 17 big points kasama na ang 12 attacks, 2 blocks at 3 aces. Samantala, nagambag din ng 13 points ang middle blocker na si MJ Phillips. Pagamat nabigo sila sa unang laro kontra host country Vietnam, umangat na ang Pilipinas sa standing na may 1 win at 1 loss record. Muling sasabak ang Alas Pilipinas kontra Australia ngayong Martes, July 1 sa Vinpok Gymnasium sa Vietnam. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, nasungkit na ng Pilipinas ang kanilang ikalawang panalo sa isang sweep set win 25-13, 25-15 at 25-20 kontra Australia. Samantala, kabilang sa mga pangunahing tututukan ni CSFP Mayor Vilma Caluag sa kanyang first 100 days ng kanyang panunungkulan, ang pagtatayo ng tinatawag niyang City People's Hospital na isa sa mga pinangako niya noong kampanya. Ayon kay Mayor Caluag, nalalapit na ang groundbreaking ng nasabing ospital bilang bahagi ng kanyang 100-day agenda. Katuwang si Senior Deputy Speaker at Pampanga 3rd District Representative Aurelio Don Gonzales na siyang nagtulak sa pagsisimula ng proyekto. Isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Ang una nating magandang balita, groundbreaking na po soon ang ating City People's Hospital. Miyabe kata. Ito ang makahulugang pahayag ni re-elected Magalang Mayor Malu Paras Lacson bilang hamon sa kanyang mga kapwa halal na opisyal. Sa kanyang talumpati, hinimok din ni Lacson na mga kasama na iwasan ang maruming politika at maging bukas sa isa't isa kung may mga hindi pagkakaunawaan. Samantala, sa mismong oath-taking ceremony nitong Lunes, June 30, naroon din si Vice Mayor-elect Elier Pecson, anak na naging katunggali niya sa halalan na si dating Mayor Romy Pecson. Sa 19 naman na alkalde ng Pampanga o sa Pampanga na nagkaroon ng ceremonial inauguration, si Mayor Lacson lamang ang sinamahan ni outgoing Governor Dennis Delta Pineda. Kilala ang kadalawa sa kanilang matalik na pagkakaibigan. Misasan mi itong tamo para king masanting para sana ning balian magalang. Abe-abe, mi papanantabe, alang mi paglakwan, alang matamad, ala na pang politika, one time mo. Miyabe kata, king marangal, apa magserbisyo. Let us prove through our words and our actions na elamig kamaliring magalenyos king pamamilida kay katamo. Di ng tamong dangal ing pamangobyerno king magalang. Alang mi pangira, alang mi pamatikos, alang maglaram. One time mo, maging sincero at tapat tamo para king lugod tamo king balen magalang. And being your mayor, I stand with you, not above you, because real leadership is not about power, it is about people.
Sa ibang balita, lubos na nakilala ang pangalang Don Honorio Ventura State University o DAVSU sa larangan ng dekalidad na edukasyon at mga oportunidad na naibibigay nito sa kabataang Kapampangan. Sa pagbabago ng pangalan ng pamantasan bilang Pampanga State University, target din ng pamunuan na magkaroon ng circular expansion. May detalye si Ashley Punzalan. Mula sa pangalang Escuela de Artes y Oficios de Bacolor, noong 1861, muling pinalitan ng pangalan nito bilang Bacolor Trade School taong 1905, Pampanga Trade School noong 1909, hanggang sa maging Don Honorio Ventura Memorial School of Arts and Trades noong 1964. Bilang pagkilala kay Don Honorio Ventura, isang prominenteng anak bakulod at pilantropo. Nakilala na ito sa pangalang Don Honorio Ventura State University o DAVSU mula 2019 hanggang sa kasalukuyan. At ngayong taon, sa bisa ng Republic Act No. 12148 o ang revised Don Honorio Ventura State University Charter, formal nang tatawaging Pampanga State University ang DAVSU. Nitong Biyernes, June 27, nagkaroon ng masayang selebrasyon ang universidad para salubungin ang bagong kabanatang ito. Ayon kay outgoing Congressman Dong Gonzales, ang primary author ng panukala, ito umano ay isang magandang pagbabago para sa PSU. Bukod kasi sa mapapataas nito ang operational capacity ng institusyon, layon din itong mapalakas ang sense of identity ng mga kabalen na nag-aaral dito. Well, sense of belonging, alam mo, pagkapampangan ka alam mo, Pampanga State University, saan na graduate, Pampanga State University. Parang pag sinabi mo yung Pampanga, you are a Kapampangan. You are a true-blooded Kapampangan. Gayunpaman, paglilinaw ni Gonzales, hindi naman umano makakalimutan sa pagbabagong ito ang makasaysayang pangalan ng DAVSU. Sa katunayan, ang Bacolor o main campus ng PSU ay tatawagin pa rin bilang PSU DAVSU Campus. Sabi ko nga kanina kung narinig mo yung speech ko, is not the name, di ba? Don Honorio Ventura State University. Kung saan tayo ngayon will remain as Don Honorio Ventura State University Campus. Pero nagpapasalamat ako kay Don Honorio Ventura sa kanyang tulong dito sa eskwela. Dagdag naman ni Dr. Enrique Baking, President ng PSU, ang pagbabago sa pangalan ay isa umanong paghahanda para sa hinaharap ng paaralan. We are not abandoning history, no? Or we are not abandoning the past. If we are eyeing for the future, if you are trying to forecast something beneficial for the future, no? Of course, you have to take back what happened in the past and what is happening at present, which would serve as basis in charting your destiny, in charting the future. We are doing this for the next generation. Ayon din kay Baking, wala umanong malakihang pagbabago sa kanilang operations at pagbibigay ng kalidad na edukasyon para sa mga mag-aaral. As a leverage in amassing a huge budget coming from the national government so that we can finance other programs and projects of the university like for instance on curricular expansion, particularly the offering of medicine and other allied medical courses. No? These are the things that we have in mind to offer in the future. And nothing more. At ang lahat ng mga ito para sa mga kababayan natin, hindi lang sa Bacolor, kundi sa buong lalawigan ng Pampanga. Naniniwala umano ang pamunuan ng PSU na bukod sa pagpapalit ng pangalan, ay higit na mas maraming kabataang Kapampangan ang kanilang maaabot at mabibigyan ng dekalidad na edukasyon na siyang susi sa ikauunlad ng kanilang buhay. Kasama si Ashley Punzalan, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
6, 7, 8, ibomba mo. Single, double. Tak. Na naman gagawin mo kayo. Panampalingan na kami kanina. Kapamucho! Ay, malas naman. Dinabas ko kita kay Totong isininda mo, iningat niya. Bakit? Mga yabang lakano rin Kapampangan. Make it positive na since mayabang ko, kailangan pakagaling ko. Ay, nakakaarog ko na bingi po. Rule number 1, the wife is always right. Na, ay, ating ko palang asawa. Ating palang kaninaya ako. That's the reason talaga. Woo! Oh, siya. King Church history mo naman makanta. Dingding minunong cardinal, minunong pari. Mag-pray ko talaga, Lord, na nung purpose ko kasi ay ako balo. Aliwading pengari mo ilang sumabi na sumaup ka dapat kaya kami. Sakit itang atsulaking situation na buridang ipaluwal nung nano itang burida. Pero Tapi na, kailangan tamong ating patunay. Ita makapagal. Wow. So, katsuking utak. Sabi ko, ala palang breather, ala palang chance magpainawa. Kapag kwento tayo saglit, ito ko na nyo pa yung gagawan nyo. Uling Indredo, si ni Mark Alcoa, Balon Chismis. Kapamudzo! Hindi lang basta kwentuhan. Iba'y tawanan, kulitan kasama si JM De Jesus. Lahat ng story behind the scenes ilalagay natin sa Spotlight. Ano? Game ka? Spotlight with JM De Jesus. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ibinaba ng Department of Foreign Affairs o DFA ang alert level sa Israel mula level 3 o voluntary repatriation patungong level 2 o restriction phase na epektibo nitong Lunes, June 30. Kasunod ito ng positive development sa seguridad ng rehiyon. Ang alert level 2 ay tinaas kapag may banta sa buhay, seguridad at ari-arian ng mga Pilipino, sanhi ng kaguluhan, instability o external threat. Pinapayuhan ng mga Pilipino sa Israel na umiwas sa matataong lugar, maging handa sa posibleng paglikas at makipag-ugnayan sa embahada o konsulado ng Pilipinas. Pinayagan na rin makabalik ang mga OFW na pansamantalang umuwi sa Pilipinas basta't may visa pa ang kanilang OEC or at re-entry visa. Hindi pa rin pinahihintulutan ng biyahe ng mga pilgrim, turista at newly hired worker. Tinatayang nasa 30,000 ang mga OFW sa Israel na karamihan ay caregiver at hotel worker ayon sa DMW. Noong nakaraang linggo, inanunsyo ni US President Donald Trump ang ceasefire sa pagitan ng Israel at Iran, kasunod ng 12-day military action na Operation Rising Lion mula June 13 to 24, kung saan sinira umuno ng Israel ang ilang nuclear facility ng Iran. Dahil dito, inalis na ng Israel Defense Forces Home Front Command ang lahat ng restriksyon sa mga paaralan, public gatherings at workplaces.
Samantala, isang kilalang mukha mula sa children's television ang inaasahang magbibigay buhay sa entablado ng Philippine Theater ngayong Agosto. Sa kauna-unahang pagkakataon, sasabak sa isang lokal na produksyon ang Filipino-American actor na si Josh De La Cruz na kilala bilang host ng Blues Clues. May entertainment balita si Danny Cagino. Isang bagong mukha ang makikita sa entablado ng Philippine theater scene ngayong Agosto. At ito ay walang iba kundi ang Filipino-American actor na si Josh De La Cruz, na kilala bilang host ng reboot ng Blues Clues and You. Kinumpirma ng Theater Group Asia na si De La Cruz ay bahagi ng cast ng lokal na staging ng Broadway hit musical na Into the Woods. Gaganap siya sa dual roles bilang Prince Charming at The Wolf, na parehong iconic na character sa nasabing musical. Ito ang kauna-unahang pagkakataon ni De La Cruz na gaganap sa isang teatro sa Pilipinas. At ayon sa aktor, isa itong katuparan ng matagal na niyang pangarap. Tubong New Jersey, USA si De La Cruz na isinilang sa mga magulang na may lahing Bicolano at Ilocano. Kwento ng aktor, nakagawian na niyang bubisita sa Pilipinas sa mga nakaraang taon at isa siya sa mga masugid na sumusuporta sa mga advokasiyang pangkalikasan, partikular na sa pangangalaga ng masungi G-Reserve. Makakasama ni De La Cruz sa Manila cast sina Lea Salonga, Ariel Jacobs, Eugene Domingo, Jamie Wilson, Joaquin Pedro Valdez, Nick Shen at marami pang iba. Nakatakdang itanghal ang Into the Woods mula August 7 hanggang 24 sa Samsung Performing Arts Theater sa Makati. Ngunit dahil sa mataas na demand, nadagdagan pa ng 6 na shows mula August 28 hanggang 31. Danny Cagino, CLTV 36 News. Sa ibang balita, kabilang ang Integrated Bar of the Philippines o IBP Pampanga Chapter sa National Wall of Fame ng Pambansang Samahan ng mga Lehitimong Abogado. Iginawad ang parangal sa IBP Pampanga matapos itong tanghaling Best Chapter sa 3 magkakasunod na termino mula 2013 hanggang 2019. Ito ang mga taong pinamunuan ni Attorney Peter Paul Maglalang, Attorney Darwin Reyes at Attorney Hene Rendona ang chapter. Kasama rin sa Wall of Fame ang mga chapter ng Bataan at Bulacan, mula Gitnang Luzon at Cebu City, mula Silangang Visayas. Ayon sa IBP, layunin ng Wall of Fame na kilalanin ng mga programang nagbibigay ng libreng serbisyong legal sa publiko at magsilbing inspirasyon sa iba pang chapter ng IBP. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. I-level up ang inyong negosyo kasama ang CLTV 36. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.